Sige, sige. Sige, sige. Kailangan namin ma-experience to. Kailangan namin. Grabe. Nasa tuktok na kami ng bundok. Magandang hapon po. So ngayon, andito tayo ngayon sa Sangay. Kilimao nito kuya na. Iwan mo muna namin dito yung sasakyan namin kay Kuya Joseph, Clerigo. Yan, medyo malayo po kasi yung pupuntahan kaya kailangan namin maghanap ng mga kasama. Bibisahan natin dun guys na sulong buhay na lang siya. So nakakaawa lang kasi PWD na. Iwanan na ng magulang. So namatay na yung mga magulang niya. Tapos imbis na kaawaan siya dun sa sa tinitirahan niya kasi wala na nga siyang mapupuntahan, so pinaalis daw. So yun yung nakakaawa doon. Kaya kung saan siya pumupunta. Ate, madigdi pala nyo na kami ha. Salamat po. Kaya kung saan siya pumupunta. So dito ito guys sa Kilimao, sa Sangay. So kailangan namin puntahan yun. So maglalakad daw kami ng 1 oras. Hindi ko alam kasi hindi pa naman namin napuntahan talaga. May dala kaming kalahating sakong bigas. Thank you kay Ma'am Nilda dyan sa Israel. God bless po, sa kanya po galing tong bigas. So ito yung ipapamigay natin sa bundok daw po ipapamigay. Kaya tamang-tama. Pupunta natin si Pablito. I-try natin guys. Orasan nga natin kung ilang oras ba talaga sa 4:21 sa akin. Ayos na, good job. Ito guys yung daanan dito. Bato-bato. Dito si Pabling bumababa. Anong klase yung pagka-PWD niya? Pula na yung lupa dito eh. Hindi pa rin dyan po natin. Hindi. Nandito. Hindi daw kami pupunta sa may nakasampay na panyo. Akumot. Gusto ba isa?
Sanay. Salamat kay Kuya Joseph kasi sinamahan ka pupunta dito. Kung hindi kami sinamahan, baka lawit ang dila namin hanggang dito. Mahina yung loob ko pagka. Sige lang, okay lang. So lang, mahina talaga yung loob ko pag walang kating ko. Dapat ito sa bag mo lagi. Ako dati, ayaw mo na ako kansa pag nagbabiyahe ako. Hiniram Grabe. ni Karen eh. So ngayon, pababa naman kami guys. Kanina paakyat kami. So ngayon, pababa naman. Bardiyo, lampi ka lang talaga. Gachinelas nga lang ako eh. Oh, may tao na dito. May kambing na nga eh. Oh, may tao dyan sa... may nag-ano. Nagbubunot. Sabi, milya-milya yung layo sa... Manok pa lang. Milya-milya yung layo. Sa bayan. Sa kalsada. Wait lang. Ayan na yung bahay. Kukuha ng kita ng baba. Yan na yung bahay. Luway. Yan. So, andito na tayo guys. Andito yung bahay oh. So, akit pa tayo ng isang akit pa, ha? Isang akit pa. Liblib talaga yung lugar ng pinuntahan namin guys oh. Grabe. Kawawa naman yung mga tao dito. Dapat pag bumili ka ng ano sa bayan, mga sangkap sa bahay, dapat pang isang buwan eh. Paano kung walang pambili? Titiis na lang. Ito na guys yung ano, bahay. Nag? Hawan? Asan siya? Magandang hapon po. Nay, magandang hapon po. Asan si Kuya? Akit pa? Ito guys yung tinutuluyan ni Kuya Pabling. Hindi, tignan namin Kuya. Ano yung ginagawa niya? Tignan natin yung ginagawa niya. Nako. Delikadong lugar to. Taas. Tiis lang. Kailangan natin mag-sacrifice para sa mga taong naghihirap.
Kawawa namin yung mga mais dito. Sige, sige. Sige, sige. Kailangan namin ma-experience to. Kailangan namin ipakita sa sa madlang people yung sacrifice ni Kuya Pabling. So tayo nga malakas pa. Hirap na hirap dito. Eh paano na kaya ito PWD? Yeah. Makan hapon. Tingnan mo guys yung grabe. Nasa pinaka tuktok na kami ng bundok. Kaya kumusta kuya? Ako po si Uragon Hani. Uragon Hani. Si Roy Buluan po. Kumusta po? Wala ini. Diet ka. Nag-ano ko pa. Gabi-gabi lamang. Tanong-tanong man lamang. Ang burugulayan. Grabe. Supado lumaray. Mahingalo muna ka mo. Halos di ko makapagsalita. Grabe kuya yung mo. Yung bahay mo. Napakalayo naman ito sa Hindi dati nandun sa doon sa may Ermita Duma sa ibaba. Yung chapel. O ba't ngayon kuya andito na kayo? Anong nangyari? Kasi pinahali kami doon kanina. Bakit kayo kuya pinaalis? Alam mo naman, may ko dyan sa muya, kaya Ay nainggit. Lord, thank you po. Karating po kami dito ng maayos. okay lang. Yung nilakad namin. Baka marating si Kuya Pabling. Anong pong tunay yung pangalan kuya? Pablito. Pablito. Ano pong apelido niyo? Birgaro. So, pwede po bumaba tayo kuya? Doon sa bahay na tinutuluyan mo. Doon lang tayo magkwentuhan. Oh, sige, may ibibigay kami sa iyo, ha? Oh. Alisa na kaya ako hindi na ako maagi sa Akin na yung utak mo tayo. Baka hindi ka masyadong mahirapan. Saan yung daan namin dito? Oh, sige po. Titignan natin kung paano ka bumaba dyan. Hindi ka ba natakot dito tayo? Napakadelikado. Tanong kalagayan mo, oh. Paano kaya na? Wala. Dito man ako ta. Grabe. Grabe itong sakripisyo ng Grabe tao na to. Ito nga guys yung sacrifice ni Kuya. Bababa, paakyat, para lang kahit paano hindi siya umasa dun sa natutuluyan niya ngayon. Buti na lang may kumupkup sa kanya na matulungin din.
Tapos yung mama niya daw, patay na. Kaya wala sa kanya nag-aasikaso talaga, kundi sarili niya. So yun na nga, buti may taong nagmalasakit para kupkupin siya. Sa kabila ng kalagayan niya na to, dapat iniintindi, tinutulungan. Nagsasambulan ng ano na. Ay, yung pagkamatay lang ng ano mo, yung mama mo. Hindi. Oo. Ano? Namatay. Madalas po, hindi na kami naka-start. Ah, dito na. Oh, ano lang, ang 31. Namatay. So, may time ba kuya na nadulas ka na dito, nahulog ka dyan? Nung madulas. Wala ka bang piling matuluyan kuya na medyo malapit-lapit dun sa malapit sa kalsada? Ano? Bibili kang lote. Magkano yung bilihan ng lote dito kuya? Ano kayo? Eh, minsan, ano daw, 15,000. 15,000? Isang lote na yon. Oh. Oh, ito na nga guys yung sinasabi natin na. Ano, Dulas si kuya. ano lang, Dahan-dahan lang kuya ha. ano, titirikan lang ng bahay. Ah, hindi yun isang lote talaga. Titirikan lang ng bahay. Yan, malay mo kuya, may makapanood nitong na gustong tumulong. Sure ka kuya, 15,000? Sa bagay sa mga ganitong talaga, klase ng lupa, mura talaga yung lupa dito. Yan ako kanina. Yan ako nagdaan. Diyan ka dumaan sa matirek na yan? Oo. Gapang. Grabe naman. Wala eh. Eh, Eh, mga kasama namin, si Kuya Joseph kasama namin, sinamahan kami dito. Ah, kanila kila Kuya Joseph pala to. So, bali dito si Kuya Pablito lang, nakatira. Oo. ba na? Ano na? Okay lang yan. Yan na po. Ay, salamat po Lord. Ay, nakababa tayo ng ng ligtas. Danig na dinig yung pagod ni Kuya sa pagbaba. Dito ka Kuya, nanunuluyan muna, pansamantala. Kaya Pabling, dito ka po muna nanunuluyan. Ayo po. Kano-ano niyo po si nanay? Ano na? Laiman. Hindi ka. Ayo man nag-ano sa muwi. Duman. Pagpahalia kami dumada. Ah, so yung pinalis kayo doon, ito yung kumukup sa'yo. Ayo nag-ano sa amin. Nay, ano pong pangalan niya, Nay? Ang tunay kong pangalan, Clotilde. Oo, may kapangalan po kayong palayaw namin ko, sponsor. Inding. Inding. Ano pong apelido niya, Nay? Ano pong apelido? Clerigo. Ah, Clerigo. Ano po yung naisipan niyo? Ba't kinupkup niyo po si Kuya Pabling? Makahirap man kaya sa mayo magkinagkup-kup sa inda pagpahalia. Di sabi ko sa ina niya kang buhay pa. Dumanang ka mo sa harong. Kung pinalis po sila doon, saan sila tumuloy muna? Sa ermita. Ah, sa simbahan. Simbahan. Nakita niyo po siya doon. Sila, sa simbahan. So naisipan niyo pong kupkupin dito. Napakabuti naman ng puso niyo, Nay. Sabi da baga, pag maray kang sa kapwa mo, tatabangan ka kan mahal na Diyos. Tama po yan. Tama po yan. Kailan po namatay yung nanay niya? January 31. Ngunyan pa sa mga Ngayon pa lang? Hindi ka lilibing lang po. Ilan taong ka na, Kuya? 54. 54. Ilang taong ka nang ganyan? Ilang taong na yung... Simula po kapag sa... inborn ka. Inborn? kakaatian sa iya. Wala kang kapatid? May sa ama ko, marami kong kapatid sa ama. So bali dito sa mama mo, ikaw lang.
Sabi kuya, pag wala kang pagkain, pumupunta ka pa dun sa baba. Oo, minsan nag-ano ako. Sino yung naghahanap buhay na? Sino po yung bumubuhay sa inyo? Binibigyan lang po kayo nito. Tapos ano na lang siya. Kasakop, ang tawag dito? Damay na din siya. Paano kung hindi na si kuya magbigay? Sino yung magpapakain sa kuya? Sarili na lang. Maghahanap na paraan. Napakasaya naman ng buhay ng mahirap. Hirap na pero nagawa pang gumiti. Pagod na, tumatawa pa. Hindi tayo inaanong pagod na yan. Natural lang mapagod mo. Oo. Pwede man magpahinga. Katambal na andyan sa... Kung ikaw ikaw Kung may tulong kuya na ibibigay sa iyo ay hihilingin ka, anong tulong ang hihilingin mo? mag-ano ko kan urig, taman man yan. Mag-alaga ka ng hayop. Tapos ano pa po? Ano lamang. Karabaw kaya dahil man kaya. Karabaw kaya dahil kuman Naku, delikado po sa inyo yung kalabaw. Baka hilahin po kayo niyan. Ay, ito guys yung buhay ni Kuya Pabling. So, ay, may kumukup nga po sa kanya dito. Kaya kahit paano may natitiran siya na maayos. Hindi naman tinutuluan dito na yun ah. Ito, yan. Kasi tinutuluan. At least maayos po yung kalagayan niya dito. Gabi kayo lang dito. Nung wala pa siya dito, ikaw lang mag-isa. Anak ko. Wala pong aswang dito. Hindi naman ako inaaswang. Pag sa bundok daw may aswang eh. Sa bayan may aswang. Hindi kayo natakot dito. Marami doon. Saan po? Sa bayan? Kuya Pabling, may dala po kami ditong isang sakong, kalahati lang pala. Oh. Salamat po. Kaya na bahala dyan, tapos bibigyan kita ng bibigyan kita ng 1 milyon. Salamat. Salamat po. Asan yung 1 milyon ko dito? May kumuha. 1.20 na lang dito eh. Hindi. Bibigyan kita ng 500 na. Ikaw na yung bahala ditong Salamat. gumastos. Una ka, tukan pati kamod ba sa nito? Taas na ito doon. Kailangan namin kuyang hanapin yung mga katulad mo, lalo't ganyan pa yung kalagayan, tapos nasa bundok pa. Hindi na ito naabot ang tulong yun ay. Kawawa naman yung katao dito. Kasi bundok. Yan, at thank you po ulit kay Ma'am Nilda ng Israel. So ito po, binigay natin kay Kuya Pabling, yung isang sakong bigas, ay yung isang kalahati. Binigyan natin kay Kuya Pabling yung kalahating sako ng bigas. So ano pong gustong sabihin kuya kay Ma'am Nilda? Maraming salamat po sa tulong niya. Salamat na po sa tulong niya. Kaya ako pag tatawa kaya ako. Okay lang yan. So ang importante kuya, pasalamat ka. Ayun po. Eh. Kaya sabi ko nga paano man gaya sa malayo kayo. Dahil kung aram ko Ito yung mga pinapahanap sa amin ni Ma'am Nilda, yung nasa bundok daw. Kasi hindi na ito naabot ng tulong galing sa gobyerno. So kami yung pupunta. So isa ka nga doon sa nabigyan namin. So ikaw rin bahala sa bigas na. Kami din nagpapasalamat kuya sa pagtanggap niyo dito sa munting tahanan niyo. Nay, salamat po kay Kuya Joseph. Maraming salamat sa pagsama dito ha. So malaki yung igaganto sa iyo ng Diyos dahil sa kabutihan na sa pagsama mo sa amin dito. Kung kami kuya nakakarating dito ng kalahating oras, ikaw ilang oras mo minsan nilalakad? pag katulad niya mainit, mabilis man ako sa iba punta doon. Sa estimate mo ilang oras kaya? Kapag oras, paibaba. Pero kung patok at hindi, paakyat,
Mga 2 oras kayo. Bakit kaya? Believe na sana ako kasi kalahating oras niya lang eh. Halos parehas lang yung lakad natin eh. Kalahating oras. Kasi Kaso yung packet pala. Packet kaya. Dalawang Mamaya-maya, oras. papahinga ako. Mamaya-maya, pahinga. Makalakad lang ako mga ilan dupa. Pahinga. Papahinga ako. Uupo. Eh kay nanay. Ano pala masabi mo kay nanay? Sabi ko nga salamat naman niya ako ka may ending ta. Kung bako sa may ending, hindi ako baka hindi ta. Doon sa tinitirahan, pinaalis kami doon. Bahay namin bang Giniba. Pinaalis tulos kami sa dere. And then, ang ginawa na ending, hindi ko madadala yung mga, Gamit. ito nga, same. Tapos mga gamit, ito, siyempre na iyo naghila kan mga gamit may papunta digde. Napakabuti naman ang kalooban talaga ng magnanay na to. Ikaw na kaya mo pang maglakad papunta doon ay? Kaya ko pa ang 10 kilos. Ilan taon na po kaya? 79. 79? Ako pa ang 10 kilos Sanay kasi. na bigas galing doon sa kulog dito. Opo. Pasada doon. Opo. Mapapunta dito. Oh, paano na? Gagabi na? Oh, kaya Pabling. Ayoko. Salamat din ha. Salamat din sa inyo. May ibibigay po ako kay Kuya Joseph. Sa inyo lang po ibibigay na. Ipabigay ko, wala po kasing barya. Magpapapalit pa ako ng 2,000 buo. Ibigay ko lang kay Kuya Joseph na yun ha. Siya na lang magbigay sa inyo. Paano? Salamat siya na po. Kayo na bahala dito ha. Yung bigas nyo. Salamat siya na po. May talent, anong talent mo kuya? Ha? Bago kami umalis, may talent ka ba? Ano ka lang kumanta? Ay, Sumayaw? kunti lang. Sumayaw? Hindi. Hindi ang hilig niya na. Ha? Hindi ako bayan. Salamat na sa dito sa bahay nyo. Grabe naman.